King Badger, Will! Victoria Court, Will! Handa na ba kayo magsaya ng buhay sa problema ng iba? Will! Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para magandang legit fake news sa Pilipinas. Simulan na natin agad ng balitang ina. So siguro narinig nyo na ang alitan sa pagitan ni King Badger at ang kanyang asawa at ni Tony Fowler. Unang-una gusto ko lang sabihin na wala akong pake sa problema ng iba. Marami na akong problema sa sarili ko at sigurado ko marami din sa inyo. Pero syempre bad news to, kailangan natin pasadahan kahit hindi ko to pinag-isipan. So, balitang-balita, naglabas na si Mr. King Badger ng kanyang saloobin sa mga sinasabing paratang sa kanya at ayoko na sayangin yung buhay niyo. Basta sinabi niya, kasalanan niya. Okay, pinabawasan lang niya na onte. Sinabi lang niya dito na hindi pa siya nag-uusap sa asawa niya. Tapos si Tony, yung mga sinabi daw ni Tony, medyo sobra daw. Yung sinabi daw ni Makagago, medyo sobra daw. Pero all in all, alam niya na kasalanan niya. Nasa UK daw siya at mag-uusap na lang siya ng asawa niya pagtapos na. Diba? Nakatipid kayo ng buhay niyo. Ako na bahala sa inyo. Sayangin nyo lang sa ibang bagay yung buhay niyo tulad ng pagpanood sa video na to. So maraming salamat. So ayun. XB! Ang pinakasama rin nito naging third wheel si Tony Fowler daw sa pagitan ng internet couple na to. At alam niyo naman bilang internet, lahat ng inilalagay mo sa internet ay nagiging Cancer. Okay? The medium is the message. Kung ano man ang ilagay mo sa internet, mapa-genuine man yan, totoo, fake, real talk, TikTok, batok, kung ano mang klaseng talk yan, pag ilagay mo yan sa internet, nagiging cancer agad yan. Matik na yun. Wala pa ako nakitang hindi. Fake news na nag-away si Jelay at si Tony. Ito, meron ako exclusive na picture na nagani sila nag-away. Fake news, legit fake news tayo dito. Hindi tayo dito naglolokohan, seryoso dito ang mga balita. So sa lahat ng mga parties involved, naglabas sila ng kanya-kanya nilang mga live video. Alam niyo naman yun ang uso ngayon, di ba? Ba't ka pa manonood ng teleserye na hindi marunong umacting yung mga bagong pasok doon? Manood na lang kayo ng totoong talagang cancer na latak na awayan ng mga matatanda na pinapakita sa mga bata. Ang call out culture. Una-una, wala akong impormasyon. Wala akong alam na impormasyon na di nyo pa alam. Sigurado naman ako nakita nyo na yung mga kailangan nyo makita. At hindi na ako magdadagdag doon. Hindi ko maplano gawin itong video na to regarding doon. Hindi ako ganun na ayoko ma-involve sa mga ganitong klaseng cancer na trending. Isipin mo, number 1 to trending sa YouTube. Nakakalungkot. Ang pag-uusapan ko lang dito ay ang topic of internet drama. Para maging masaya, 'di ba? Kasi isipin mo araw-araw pareho ginagawa mo, di sumusunod ka sa mga patuntunan ng batas, sumusunod ka sa mga social cues. So, pag may mga ganitong pangyayari ng mga internet personalities na hindi sumunod, o magkaroon ng mga aksidente, problema, mga kanya-kanyang barangan, madali tuloy tayong sumakay sa mga nangyayari ngayon. Yung isang personal issue, isang personal na problema ay ginawa nilang public. Mapa-genuine man or fake ang mga sinasabi nila, the fact na nilagay nila to sa internet, meron na agad to underlying connotation na gusto nila tong malaman ng tao. Wala namang masama doon. Pero para i-set mo sa isang standard ng mga tao sa internet, ang Korte Suprema ng Facebook, YouTube, Twitter, at kung ano mga social media site yan, di ba? Lahat naman dyan mga lawyer, di ba? Lahat dyan may pinaglalaban palagi. Oh, ito ganito ako kasi, ako si tagapagtanggol ng moralidad. Alam ko lahat. Cancer na cancer, may kanya-kanya sila opinion sa buhay, pero gusto nila isaksak yun sa baga ng kung sino makaaway nila, di ba? Mga init na init sa keyboard. Hindi ba kasi naiintindihan itong kalahating oras ko sinusulat na paragraph para lang i-explain sa taong hindi ko kilala. O hindi man yun yung mga taong nasa phone. No, hindi mo naintindihan. Hindi mo naintindihan. Papapakita sa'yo. Ito mo mga malalim na huminga ng mga tao na galit sa mga tao hindi na kilala kahit kailan, hindi pala na namimit ever. So may mga diba mga ganun, mga cancel na internet, diba? Pag magbasa lang kayo sa comment section, makikita yung mga sinasabi ko. So magiging problema mo lang dito, the fact na nilagay nila tong kanilang awayan na dapat pinag-uusapan nila privately, kasalanan nila to lahat. Ano ngayon kung ganito isip sa na isang tao, di ba? Yun yung unang mo isip. Ano ngayon ganito isip ng tao sa akin, bla bla bla. Anong pakialam ko? Sa alala ko, itong mga taong to, nakilala sila dahil sa internet. So kumbaga, sila ang mga preso ng internet.
Okay, mga prisoners sila, wala silang magagawa. Ito ang kanilang kabuhayan at ito ang kanilang dugo. Ito yung kanilang huling naging parang hantungan o huling lifeline para ipagtanggol ang sarili nila sa kanilang larangan. Para isipin mo, para sila nasa isang bangka na maliit sa laki ng internet at itong nag-iisang bangka na pare-parehong pinaangat sila sa mga tao, sa mga Pilipino para makita sila, yun lang ang bubuhay sa kanila. So, hindi nila pwedeng sirain, hindi nila pwedeng parang hayaan lang na ma-imadsling sila or bigyan sila ng paki. Pag sinabihan nyo akong kupal ka para wala kang kwentang tao, tampangit ang mukha mo, magkagawa ng video, wala akong paki. Kasi yun din naman iniisip ko sa sarili ko matagal na. Don't need to lie. Basta ang pinakapunot dulo ng problema na to ay pinablicize nila. So ngayon, iniisip ngayon ng mga tao, okay, total, hinain mo tong ulam sa akin, kailangan ko tong kainin kasi pinakita mo sa akin, diba? So, ang pinakamaganda siguro nilang ginawa dito, kung meron dang isa dyan nag-open ng issue, sana hindi na sumagot yung iba. Kumbaga, na-pressure na lang sila ng kanilang mga fans, sa kanilang mga followers, na ipagtanggol ng kanilang sarili. So, ayun, diba? Mahilig sa kampiyan ng mga Pilipino. Ayun, yun ang cancer dito. Hindi na ako magda-dive sa cancer ng kung ano-ano mga replyan nila. Wala talaga akong pake kahit gustuin ko man. So, pasensya na sa mga cancer. So, dito lang tayo para daanan yung mga maymays na nagawa dahil dito. Kasi yun lang naman ang nais ko makuha dito. Wala akong pake sa drama nila. From Random Cancer. Oh, may nakusip ko talaga si Jelay. Dami niyang phone. 3 girls, 1 makagago. Tama na! Enigma, pasok! Stop! Maraming salamat. Yun lang naman ay kinabubuhay ko dito. Sunod! Pagbatiin mo na sila. Kaya, isa-isa lang. Okay, ka muna. Face to face. Sino mo muna? Hindi, wag ganyan. Ayusin nyo. Wag init ng ulo yung papairalan nyo. Baka gago, Jelay, Tony, King Badger, Tony Falot. Bakit pumuti rin si King Badger? Ano ba yan? Hindi kalidad naman ng mga maymays. Mukhang minadali nyo naman Ano ba? Hindi ko talaga alam yung pinagsimulan nito. Basta alam ko lang mayroong third wheel. Si Tony daw yun. Ayun, nagkanya-kanya na silang live. Nagkanya-kanya silang face-to-face na hindi naman talaga face-to-face. FaceTime to FaceTime. Parang basta may kanya-kanya sila ganon. So, hindi ko alam. Naka-move on na ako, bigla ka na lang magsisendan mo, di ba? Diba, ang hirap mag-move on Kaya mo papakita yung hotdog mo sa akin Hindi ko kakayanin maka-move on pag nakita ko yan. Siyempre, ang pinaka-importante sa pwede natin makuha moral lesson dito ay mag-subscribe kayo sa akin. Maraming salamat, Kian. Huwag kayong mag-post ng personal yung issue sa internet. Ganoon lang kasimple. I don't care kung sino may tama, sino may mali. The fact lang na ipakita mo siya sa public eye, habang buhay na yan nandyan Unless kaya mo panindigan kung ano mga repercussions, ano mag-i-epekto yan sa buhay mo at kaya hindi ka siguro lumaki sa internet o hindi ka pina-famous ng internet, wag mo siyang gawin. Siguro naiintindihan ko kaya sila may ganitong para inclination na gawin to kasi lahat sila sumikat dahil sa internet, di ba? Sumikat sila sa mga kanilang mga ginawa. Yung kanilang naging coping mechanism na ginawa nilang diary to na nakikita ng lahat. Which defeats the purpose kasi yung iba ang diary is for your private time. Hindi ko maintindihan, ba't ganito mag-isip ang mga matatanda kayo? So, ayun, anong gusto mong gawin ko? Cancelan. So, XB litangina. Boom, you see what I did there? But, balita, naglabas ang Victoria Court ng kanilang pinakabagong hotel. Di ba, saktong-sakto. King B, dito mo na siya dalhin. Dito kayo magsuntukan, 3 kayo. Tama na, mapabiyatsahan tayo dito kayo natin nag-aaway ka. Kung di nyo kayang gawin sa mahisinsin na usapan, magsuntukan na lang kayo or magsipsipan. Bahala na kayo sa buhay nyo. Matatanda na kayo. May mga bull squared na kayo dyan at alam nyo na ang kailangan nyong gawin. Sunod na balita na. but, Balitang-balita, meron tayo isang bus company na hindi na ipagpatuloy ang kanilang honesty system kasi halos 30% ng mga passengers ay hindi nagbayad ng kanilang
Kailangan ba yan? Wow! Nakakagulat, Filipino cancer. Isa itong magandang mensahe na kahit maganda siya sa prinsipyo, kung hindi ka practical, magsisisi ka. So, total sa usapan na tayo ng honesty, pwede nyong gawing konduktor si Haring Manok. Sa Haring Manok. Teka, masyado ako ginagatas yun. Wala na nag-ano na sa akin tumatak na sa akin leche. Sunod na balita, number 69 daw ang Pilipinas sa pinakamasaya. At alam ko kung sino ang masaya sa 69, di ba, Haring Manok? So, ang basehan ng kanilang happiness, syempre, well-being, income, freedom, trust, o di ba, parang condom lang, healthy life expectancy, social support, and generosity. Tumaas daw tayo ng 2 ranking. Very good mga Pilipino. Ang number 1 daw ay Finland. Sumunod ang Denmark, Norway, Iceland, Netherlands. Lahat ng may land no? Switzerland, Sweden, New Zealand. Oh my God! This could be us. What are you playing? Fake news! Akala ko 69 tayo. Ba't nasa 25th tayo? Ano yan? Ano to? Tunay na province of China. Siguro masaya lang tayo kasi sanay na lang tayo magtiis. Pero hindi dapat yun ang basihan na porket sanay ka lang sa isang bagay, dapat sinasaktan ka na. So alam niya ni Jelay. Di ba? Di porket sanay ka na masaktan, dapat mo lang sakyan. Boom! Masyado ko na ginagatas yung una natin balita. Sunod na balitang ina. Balitang-balita. Ito daw ang mga masamang epekto ng pagkalulong sa online games. Pero tandaan nyo, magkaiba ang addiction sa excessive gaming. Pagiging violente, pagpapabaya sa mga halagang bahay. Sa personal ko nga experience, ilang oras ang aking ginugol sa Dota at doon ko binuhos yung mga galit ko sa buhay. Sa Dota, sa Battle Realms, sa Counter-Strike, magmumura ka doon. Doon ko nga nailalabas yung galit ko. Feeling ko kung wala nga nun, mas violente ako ngayon. hindi ako maging ganito ka-relax. Kaya yan, citation needed, please. Paki-explain mo na kung bakit. Napaka-vague. Wala nga silang source Wala silang kahit ano. Basta, lagyan mo lang specialista, pwede na yan. Ano to, paranormal specialist na naman. May kanya-kanyang specialist na naman. Pag magbibigay ka ng specialista, magbigay kayo ng citation. Di ba? Kaya nga nagtitesis dito Magbigay ka ng citation, magbigay ka ng pangalan, magbigay ka ng interview. Kasi alam naman natin na walang matinong doktor ang tatayo sa harap mo at sasabihin na Totoo to mga sinasabi yun. magpapabaya sa mahalagang bagay. Sino magawa nito? Nanay ko. Ma, ang sakit na likod ko. Kaka-computer mo yan! Ma, hindi ako makalunok ng pagkain. Kaka-computer mo yan! Ma, yung kapitbahay ko, nasunog yung bahay. Kaka-computer mo yan! Masagasaan yung kaklase ko ngayon doon sa kanto. Kaka-computer. Wala katapos na kaka-computer mo yan. Siyempre, hindi naiintindihan yun ng mga hindi lumaki sa internet, sa computers. Okay lang, naiintindihan ko naman. Pero, di ba, sumusobra na to Relax lang mga baby boomers dyan. Matuwa na lang kayo na di kayo lumaki sa internet. Kasi ang internet is mga ano yan parang love-hate relationship ako Sobrang nainis ako sa internet at sobrang natutuwa ako sa internet. Parang magkabilang dulo ng psyche yan Minsan sobrang nainis ka na. Minsan ito yung ito na lang yung nagpo-push sa'yo na lumaban pa. Kumbaga, internet yan yung latak ng basurang naaamoy mo sa Unibelt. Pag naamoy mo, pero deep inside, kahit ganun sa kabaho, latak ng basura yan, parang nagugustuhan mo na din. Mamimiss mo yung pagtanda mo. Pero alam mo sinasabi ko. Basta naiintindihan niya yung sinasabi ko. So doon natatapos sa ating balitang ina. Hindi ko talaga alam yung mga pinagsasabi ko ngayon. So, kung ano mga opinion nyo sa pangyayaring to, comment nyo below. Sabihin sa akin, baka maliniwalagan ako sa di ko alam. Kasi, diba, wala nga akong pake. Ano nagiging epekto nito sa mga Pilipinong online? Iba naman yung intention sa nagiging effect, diba? Hindi siya palaging pareho dahil medyo miss the message, blah blah blah, diba sinabi na natin yan. So, doon tatapos sa ating balitang inawin mo kapapuchino. Syempre, huwag nyo kalimutan i-like, i-share nyo sa mga third wheel nyong friends, at syempre, huwag nyo kalimutan subscribe. Diba, sabi nga ni Tita Tony, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino. Ow. No drama. No drama. Ang isipan sa science o ang